Hello everyone! Magandang araw sa inyong lahat. I'm Christina. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po ay gagawa ako ng dessert. Tinatawag na Buko salad. So samahan niyo ako guys. Kung nagustuhan nyo, pakisubscribe na din ang aking channel. At pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. So, yun lang guys. Samahan nyo ako at simulan na po natin.